Napakaalikabok. What's up mga boss? Welcome back sa E-Boys Vlog and sa ating segment na E-Boys Moto Vlog. So papunta tayo ngayon, bibili tayo ng avocado kasi mas mura doon. Naghahanap ang asawa ko ng avocado. So as promised, by the way, last video natin na we'll discuss more as to the overall driving experience nung soft break-in tayo nitong ating XRM 125 Fi na 2022. Three things na kailangan or na gusto kong i-share sa inyo about my overall experience. So number one is the driving comfort, no? So paano komportable dalhin si XRM. Mabigat talaga siya pag naka-standby ka, pero pag nagsimula na or nagpatakbo ka na, ang gaan ni maneuver. I think yun yung nag-a-attract ng mga customer ng Honda to choose XRM 125 Fi. Pangalawa is fuel efficiency. Doon sa soft braking natin, we started at 31 kilometers na natakbo ng motor na to. Punta tayo ng Petron, nagpagas tayo full tank, which is kakalaga siya ng 270 peso or around 3.27 liters yata yun. Umabot tayo ng pure gold Bayawan, 133 kilometers yung natakbo from Dumaguete, from the starting point going to pure gold Bayawan City. Pag dating natin sa Dumaguete, nagpa full tank agad tayo ng worth 266 peso na gas or around 3.22 liters. So when you talk about fuel efficiency, 200 plus kilometers yung natakbo natin back and forth, Dumaguete, Bayawan to Dumaguete. Nag-detour pa tayo, and yung 3.27 liters na napakarga natin sa simula ng ating vlog was more than enough actually para makauwi tayo ng Dumaguete. The third one is value for your money, diba? Kasi dual purpose na tong motor na to. So you can use it sa highway, same time you can go uphill, mga off-road. Itong specific na variant to ng XRM, so napakalakas ng arangkada niya. So I think 72,000 peso, depende siguro sa dealer, no? Pero doon sa binilhan natin, 72,000 siya. May discount sila na 2,000 peso. So we got it 69,000 peso. Sulit na sulit yung binayad natin para mabili tong XRM. One thing lang na notice ko sa XRM, yung panel board niya. Kasi nasanay tayo doon sa analog na digital is actually good. Walang problema doon. Nasanay kasi ako na may gear indicator sa motor. So you have to keep it in mind kung anong gear ka na, diba? Para di ka malito. But overall, the experience, yung angas ng forma niya sa presyo na binayaran natin, it's really worth it. So yung overall reaction ko dito sa XRM Fi 125 2022 model. So napakaalikabok. Dito pala tayo sa diversion road ng Dumaguete City. So under construction pa, kaya sobrang alikabok. So dito tayo dadaan para makabili tayo ng avocado. Alright, so yun lang mga boss. If you have questions or may suggestions kayo about sa video, if you have any comments, please feel free to comment down below, and please huwag niyo kalimutan suportahan ang channel natin
click the subscribe button po, plus click the bell icon para ma-notify kayo for our new videos in the future. Next video natin, aakyat tayo ng Valencia. Pupunta tayo ng Moon Garden. So, napakagandang tanawin doon. Thank you so much mga boss, and see you on my next video. Ride safe.